angay. Kanya ang sista. Sista. Bagaw sa ko kay ba't niwaan? Ang sista wala maangay. Wa. Diba sa tong ako dili angay? Yeah. Gaya kang sista. Oh, yeah. Kaon sa. Nga. Ang atong pasanginan ka na sista ba? Ilang ko. Ang nga. Oh, see me. Iksuong kon. Siya tagadan. Iwa. Kini-kinitam. Sakto na. Ha? Oh, so, Pasko rin le. Pasko na. Pasko na. Disembre. Oh, Desember. Sayawan sa among baryo. Orkesta'y nagkagulo-gulo. Ang instrumento lumana at sintonado. Nagalit ang mga barangay. Orkesta'y kanilang inaway. Dahil sa kanyang tugtog na walang kabuhay-buhay. Ipinalit ang hayop ng kumbo. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Botiki ang nagpipiano. Pagkaon sa... Pusa ang organista. Manok ang kinig ng gitara. Ayos din ang aming disco. Sa tatog na hayop na combo. True nga? Mo ka na, malingon naman ito. Ipinalit ang hayop na combo. Tudo siya kung saan ba? Suka. Sugit kita. Sugit sa ba? Gamon lang. Gamon lang. Ang ulo mo na sa manok. Ang. Ipinalit ang hayop na combo. Bako. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Botiki ang nagpipiano. Pusa ang organista. Manok ang gumigitara. Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na combo. Mami